Why? Because I say so. I want you to. Hi mga ka-vlog! Yan, habang wala pa sila. Wala lang, bati-batian lang pag may time. I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all. Can you jump over in the dark? We stand apart. Never see the things we need are staring right at us. You just wanna hide, never show me a smile. Stand alone when you need someone. It's the hardest thing of all to see. All the memories. Take your time, you'll find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. Sabi yung ano ko dito. Ano ba yung background dito?
nag-iisa pa. Ba't di ko una pala? Fragale po, 無論用緊咩護膚品，第一步先用堅。At kung masaya ka sa piling niya, at kung masaya ka sa piling niya.
Bakit? Bakit? Wait lang ah, asawa ko. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away. In the dark, we stand apart. We never see the things we need are staring right at us. You just wanna hide. Never show your smile. Stand alone when you need someone. It's the hardest thing of all that you see. All the bad memories. Take your time to find me. I see your monsters.
生貓，適合我容易敏感嘅肌膚。世界首創又力於強防曬技術，每日強效防禦，同時溫和守護。Alexa 低敏 UV 乳液，敏感肌防曬首選。有一個叫二之國嘅地方，嗰度有無盡嘅冒險，係一個和平共存嘅世界。成為最強者嘅同時，都會諗起共患難嘅彼此，令你沉睡嘅內心再次被喚醒。歡迎嚟到二之國，前往新世界嘅壯闊之旅。二之國交錯世界，事前登錄進行中。Lah, Janoy, mega shoutout sa'yo.
Sorry, IMC channel jacket. Okay, yan na, nandyan na. Thank you. Busy lang. Sorry naman. Jano, thank you, Jano. Jano. Okay, sige, magbaba ka. Kantahan kita. IMC, dito na ako sa'yo. Didikit ko sa'yo isa, ano? Yan. Mamaya na lang yung yung original ko. Nandito pa ako sa'yo. Hindi na ako magbabakas. Ay, okay. Comment na lang ako. 幸福想你健康，我哋伙拍專業醫療團隊，俾你透過幸福安。Salamat pagbisita sa channel ko. Okay, AMC, always welcome siya. Always welcome. AMC channel, yan. Salamat din sa iyong pagbisita sa akin. Dalitin tayo ng music. Nasaan ka ngayon, IMC? AMC pala. IMC, tuloy ako ng IMC. Nasaan ka ngayon? Dikitan mo yung nakapin. New member ko, si Jano. Nasa Malaysia yan. Baka naman. Dan na pala. Okay. Thank you. Nagbakas ka. Baka busy pa yan eh. Nasa Malaysia yan. DH din yan. Nasaan ka ba? AMC ngayon.
Mga 1 hour lang ako dito. Naka 30 minutes na rin ako kahit pa paano. Wala pa kasi amo ko, so nag 1 hour lang ako. Diba? Siya pa yung aking time. Hindi ko alam kung paano mag-background eh. Try natin kumanta. Kahit isa lang. Para maka 1 hour na tayo. Thank you sa mga nandyan. Thank you so much, guys. We love you all. More blessings. Try ko lang kumanta ha. Baka naman. Try natin. Dùng言語都冇。 Okay, Jano, mega shoutout. Thank you, Tola. Thank you, Tol, sa pag-renew mo ng aking membership. Di kaya tayo busy ngayon na. Ganda naman. What? Ako, dati pa yan. Joke lang, joke lang. Mas maganda ka, Tol. Kamusta, Tol? Kamusta love life? Ay, joke lang. Sana ay maabot ng... Pwedeng akin ka na lang. You want me to be you? Okay. Maligaw ka muna, Char. Ikaw dito ka bumibira, Tol Gusto mo ng live stream Hindi na ako marunong manligaw. Ano gusto mo ako manligaw sa'yo? Turuan kita paano ako manligaw, ganon? Sige, I try. Char. Ito talaga. Kamusta dyan, Tol? Day off mo na naman sa Sabado, no? Puro ka day off, Dami-dami mong namimit na dyan, Hindi ka nagyayaya, Pag-vlog ka naman. Sabi mo, this is my you. Ganon. Tagay tayo. Tapos na ako. Ako pa. Wala nga ako kamit Wala ka kamit? Na ka. Ako may kamit. Ganun talaga, mahirap talaga maghanap, diba? Ng mga the original.
Ay, tol. Wala, nalobat yung cellphone ko na to. Buti nakabalik ako. Bakit layoff mo? Ba't umiinom ka? Ay, char. Di pa ako kumain. Kumakain yung alaga ko. Ikaw, kumain ka na? Buti may time ka. Siguro wala kang amo na, tol. Wow, napaka-careless niya ngayon, ha? Ano nangyari sa'yo, tol? Napaka-sweet mo sa live, ha? Nasyashy ako sa'yo. Pag naka-streamer ako, no, okay sana, no, umakyat ka, no. Jamming tayo, na. Nakapin pala yung ano mo. Ikaw pa ba, baka may bisita ako, di ba? Di ba? Kasi nag-member ka ulit. Ang bait talaga. Sweet talaga ako, hindi lang pinapahalaga. Hugutan mo pa ako. Hello, May Vlog. Hello, Tamsak Dan. Hello sa'yo, Ate May. Magbaba ka na ba? May premiere ka po. Ay, tol, si Ate May, nandito yan sa Hong Kong. Baka din po, friend. Try mo. Ay, try. Dikitan mo siya. Nandito yan sa Hong Kong, mabait yan. Paka-legit. Tamsak host, thank you sa pagtamsak. Ate May, totoong magmahal pero laging sila. Ano gusto mo, tol? Kanta na lang ako, tol. Malapit ako matapos, tol. 1 hour lang ako. Ugut-ugutan mo pa ako. Pareho nga lang tayong iniwan. Yung matino ka na pero iniwan pa rin. Yung kala mo di kay iwan dahil di ka manloloko. Mais ka, tol. Yung pala iiwan din. Ganun talaga buhay, tol. Kailangan mong mag-sacrifice. Kailangan mong tanggapin. Mga ganon. At saka, kailangan mong kayanin. Yon. Victims of love. Hello, good evening. Neshemia 136 artist. O, di ba? Meron tayong bisita. Thank you so much sa iyong pagdalaw. Ate May, thank you so much, Ate May. Meron kang premiere, pwede mo pong ibaba. Thank you, Ate May, sa iyong pagdalaw. Sana one time magkita na tayo, Ate May. Thank you. God bless. Hello, Neshemia 136 artist. O, di ba? Hi! Make shoutout sa'yo. Dan May, sa premiere mo. Ay, nagbaba na ba si Ate May? Hindi ko pa nakita. Dan Ate May, tamsak na ako. PY host, yan. Thank you so much po.
Big thumbs up post. Hello, Athena with family. Love you. Thank you so much. Thank you sa iyong pagdalaw at pagtamsak. Kung meron ka mang pong premiere, pwede mo pong ibaba para naman matamsakan natin yan. Thank you so much. Sige, alis muna ako. May mga kasama ko. Balikan kita mamaya. Pagbalik ko, maya, hawak ka na ng puso. Hawak ko ng puso. Ay, nako, tol. Unuhugutan mo ko, tol, ah. Lasing ka. Salamat. Kita tayo may may aya. Kamusta mi din, friends? Okay. Okay, Ate May. PM po. Thank you. Yan si Athena. Nagbaba ng bahay. Jano Dan connected. Ni Nesmia 136. Yan, artist. Magbakas ka na lang po. Mukhang busy pa si Tol Jano. Nesmia 136. Babalik po yan. Athena, pupunta ako sa'yo, Athena. Hindi pa tayo dikit, Athena. Bibigay ko sa'yo yung aking isa. Mamaya na yung orig ko, ha? Thank you so much, Athena. Thank you for coming here. I think you're English speaking. Thank you so much, Athena. Where are you from, Athena? I give you a bakas, okay? You know the bakas? Athena family, Dan Power. Yan. Bong TV, mega shoutout po sa iyo, boss. Thank you so much sa iyong patamsak yan at pagdalaw sa akin. Thank you po. Mag 1 hour lang po ako. Meron na lang po akong 15 minutes. Thank you so much po. Athena, thank you so much for coming in my house. Bong link please, Athena. Yan sabi ni Athena, Boss Bong, baba ka daw po ng link mo. Mukhang English speaking po yata yung ating bisita si Athena. Thank you. Pudos muna tayo. May darating na yung boss natin. Yan, nagbaba po si Boss Bong TV. And then, Athena also. Ang galing naman ni Boss Bong. Guitarist ka pala, Boss Bong. And, Athena said, Bong Dan full pack. Yan, Boss Bong, tapos na po si Athena sa'yo. Thank you po, boss, sa iyong pagdalaw sa aking bahay. Boss, bibigay ko na rin tong isa ko sa'yo. Tikit na po tayo sa original ko. Thank you, boss, sa pagdalaw mo. Di na ako magbabakas, boss, ha.
Ay, sige, para alam mo pa rin. Yan, boss, nadikit ko na sa isa ko. Yan, we have 10 more minutes and then I'm done. Thank you so much for your all coming in my home. More blessings and take care. Yan yung nakapin. Papalitan natin. Yan yung aking new member. Palitan natin. Okay, si Boss Bong muna and then Athena. Still have 10 minutes, so I think something come to us to visit my home. So power. Kile power boss. Salamat po, host. Power Gender Vlog. Thank you so much, boss. May vlog. Yan, Athena with family done full pack. Okay, Athena, may vlog is done for you already. So, dikit together. dikit together. So, together and no more kabit. I'm joking. No, Ate May. Dikit. So, we go together and then no more kabit. Pumapayat ka, Ate May, ah. May sikreto ka yata. Ano sikreto yan, Ate May? May vlog playing sa'yo, power. Yan. May vlog, sabi ni Boss Bong TV. Playing na siya sa'yo. Hahaha, I don't have kabet host. Joke lang. Wala na makain. Sa bagong amo, wala na makain. Tiis lang, no? Okay na yan, para pumayat yung tiyan mo. Bong TV, salamat kapatid. Yan. Salamat, sabi ni May Vlog, boss, sabi niya, Bong TV, salamat po. Maraming makain.
Kaya lang, overwork. Tama. Ganun lang, tiis-tiis. Yan, Athena. Athena also put down the house. Yan. Okay, Athena, I will pin you now. Boss Bong is done already. So, I give you pin and then may black. But I almost done already. So, thank you so much for coming. Athena, Bong TV, May Vlog, Jano. Ano pa yung kanina? Ayan, thank you so much po sa inyo lahat. At more blessings sa ating lahat. Nag-LS ka po ba, Bong TV? Para madalaw ko, ililista ko nga. Lagi ka po kasi sa akin. Lagi kang dumadalaw. Madalaw din po kita. Baka malay mo po, diba? Makadalaw. Di po ako nag-LS eh. Hindi na ako marunong. Monetize ka na po, di ba? Mag-direct ka na lang po. Silent. Jano, thank you. Yan, Ate May, si Jano, I think busy po siya. Sino to? Serendipity Fishing. Serendipity Fishing, hello. Thank you so much. And thank you so much sa yung patamsak. Tatapos na po ako. 4 minutes and then done. And, pero may premiere ako every Saturday PM Pinas. Okay? Premiere ako every Saturday PM Pinas time. Okay. May premiere ka po pala. Tamsak na po ako, Boss Bong. Yan, you're almost done already. So, may premiere tayo. Boss Bong. Pin natin si Boss Bong again. May premiere pala siya. Ito yan ang binaba mo kanina, boss. Salamat na marami, power sa'yo. Always welcome. Matatapos na rin po tayo eh. Aslang host, ano po yun, Boss Bong? Tanong lang po. Huwag lang po wala po akong pera. Sige po, ano po yan? 3 more minutes and then we're done. Okay lang po, host. Okay. Okay po. Athena, my family done to you full package. I hope you do the same. Thank you. Yeah. Athena, May vlog is done for you already. Yeah, don't worry, Ate May. Athena is very, very, very original friend, and I think he is legit. Yan. Lahat naman tayo legit. Kung hindi man legit,
ay problema na nila yun. Yan. Kapit lang. Walang susuko. Yan. 2 more minutes na lang tayo, guys. Thank you so much. Athena. Yan. Athena, may vlog is done for you. Ready? So, you balik-balik and dikit-dikit. Kung hindi, legit, butata. Ganun talaga tayo, Ate May. Kailangan natin maging may butata. Parang pag-ibig yan. Pagsubok, pag iniiwan. Pag hindi, nag-i-stay. O, di tsamba. O, di ba? Ganun lang yun. Tsamba. Kita kay ganda. Puro power si Boss Bong, oo. Siguro nagigitara si Boss Bong ngayon, kaya puro siya power sa akin. Tama, parang love, o, diba? Sabi ko sa'yo, Ate May, parang ganun lang yun. Siyang butata, pag iniwan ka, o di, walang forever. Pag nag-stay, o di, stay forever. Yun. Hugot pa more. So, yun na, aking mga kaibigan. Naka 1 hour na tayo. 1 hour lang tayo kasi baka dumating na yung ating amo. More blessings sa inyo. Mega shoutout sa inyo lahat. Athena, Bong TV, May Vlog, Jano, yan. Mega shoutout. Maraming salamat sa inyo sa pag-stay and take care always. Just pray. That's all. Thank you so much. Okay po, host. Bye. Salamat sa lahat. Power. Thank you, Boss Bong. Thank you. Thank you, Athena. May vlog. Bye-bye. Jano. Andiyan pa siya na naka-stay lang siya. Good night. Love you.